Uh, FVP ang lumakas boss. Ay hindi rin eh. Kasi local tandaan niyo po iba po yung ang local po iba po labanan sa local. Pag may malakas-lakas po siya makakalaban sa local. Tapos gagamit po ng pera, sikat tapos gagamit ng pera. Iba po labanan sa local eh. Kaysa sa national level. Nakagain siya ng popularidad national level, iba po sa lokal. hindi po apektado yan. Kaya yung mga congressman natin, hindi po apektado yan kung anong pa kailan. Pero ang senador, nag-iingat po sila. Ang senador, maingat po na banggain yung mga national leaders. Kasi alam nila, national yung scope nila, national yung kanilang paraan nila ng pagboto sa kanila eh. daming ko dani sa social media against BP. <laughs> tama, tama. Ako gusto ko yan. Bakit walang tiwala ang world business people? Eh, kagagawan niya rin eh. Wait and see kasi sila, di ba? Kung itutuloy nito yung ginagawa ni Duterte, ah, okay. Kasi okay sa kanila si Duterte. Kita niyo naman, may build. Yung build, build, build po, hindi po yan ano. Yan po, nakita na natin ngayon, hindi po chamba yan. Talagang tira nabaho ni Tatay Digo niya. Nag-trending lang talaga si Lenny nung pumunta si BP kaya pumunta din si Abalos. Hindi naman nag-trending. Kaya, kaya nga magtataka kay, paano nangyayari na bumababa ang popularidad ni BP sa mga survey na Octa Arts Dancers at saka No Limit Tanghere, no? <laughs> Pangalan pala ng survey niyo eh, Octa Arts. <laughs> dancers. Paano kayo pagtitiwalaan ng mga tao niyan? Eh, bawat kibot ni BP Sara, headline. Bawat may gawin at walang gawin, headline ng headline. Pag ingit ka, tumahimik ka na lang, boy. Sabi pa ni Convicted Estrada, Sir Bads, na hindi siya interesado ko no sa nasibakin na parang kahoy si Jesus Cudero sa pagiging Senate President sino kaya niloloko ng Torongsoy na ito? Alam nyo, ganyan din nun si Mig Migsubiri, di ba? Sabi, oy wala, uh, ano, may mga permahan pa sila naganap, eh, di ba? Tapos isang araw na lang, tanggal na si Migs. So, Hoy, magpakape daw kayo, hirap na siyang bulahin kayo, ano ba naman kayo? Ikaw ba, hirap ka nang mag-comment? Mag, mag, ano riyan, mag Magtawag ka, mag ka lang, kawawa ka naman. <laughs> hirap na hirap ka na ba? Wala bang kita ngayon? <laughs> Doing the same thing over and over again and expect a different result is insanity. Correct. Bosing sana manalo talaga lahat ng taga PDP para si Radescarte ng mga Crocs at Mr. Waiter. Alam niyo sa totoo lang malakas talaga yung malakas talaga yung ano ngayon, yung basta midterm talagang napakalakas ng kasalukuyang admin yan. Kaya lang, inakailangan eh, natin lumaban. Si Tamba walang pakundangang bigay ayuda, pera ng bayan. Dahil gusto nila bilisan ng caca Ako po, eto ha, pagka naririnig nyo po yung away-away sa atin, ayan nyo lang po, ganun lang talaga. Eh sinusuri ko po yung mga laman eh ng mga away wala naman wala namang uh, talagang pinagtatalunan na siguro mga vlogger din kasi <laughs> Masaya kasi yung ganoon masaya sa views <laughs> Pag uh, ano niyo lang na para sumaya naman tayo paminsan-minsan. Di ba masaya naman pag mismo nakikita tayo mga nagkakasagutan? nakikinig din tayo, di ba? Bigla tayo nagiging interesado eh. Pero marami na po nagaganap na ganyan dito. Sara Marcoleta Tandem, pwede kaya? Si Romualdez po ang hari ng pondo. Correct. Ay, sama mo si Saldi ko. Dalawa raw sila eh. Sabi ni BP Sara. On the road si BP Sara, talking to the people of current events in our country, nag-stop siya sa Binson's Diet, Nagaligaspi. condemn ng OVP ang fake news ng media sa clickbaits and profits nila. Ang problema, clickbait yun at saka uh, hindi man lang, mga congressman kayo, no? clickbait pa kayo? Ako nga, wala resources. Wala akong mga researcher eh. Di ba? Alam ko kung delikado eh. Eng-engot. <laughs> Isa lang masasabi natin sa mga congressman na ganyan. Na pumapatol sa mga clickbait ng mga vlogger. Eng-engot kayo. Eng-engot. Eng-engot. <laughs> Eng-engot. -eng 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 <laughs> gold reserve naman daw ngayon na naibenta na ni BBM. 15% na daw na benta mula January. Highest sa Southeast Asian Nations. Masasaid na tayo, Boss Buds. Uh, wala akong alam dyan sa gold reserve na yan. Pero kung masasaid tayo, talagang pasaid tayo. Kasi umamin si Kimbo eh. Deficit spending tayo. No? Ano po ibig sabihin ng deficit spending? Mas malaki po ang ginagastos natin taon-taon kaysa sa pumapasok na pera, pumapasok na kita. Ngayon, umaasa lang tayo na gaganda ekonomiya. Sa tingin nyo ba, gaganda ekonomiya natin sa ganitong sitwasyon? Deficit spending. Swerte tayo kasi yung mga nagdaang presidente, maganda yung record natin sa pag-utang at pagpapautang. Kawawa po yung susunod. Kasi Matutulad na naman tayo nung panahon ni Cory, nung panahon ni FBR na ang hirap pong umutang. College ako noon, natatandaan ko eh. Issue-issue sa amin yung letter of intent. Yung gobyerno natin, susulat muna sa IMF at sa World Bank paano natin mababayaran yung utang. Nilalagay nila, magdadagdag ng tax, magdadagdag na mga ganun. Grabe po. Para tayo na mamalimos. Kasi nga, pag nakita na po yan ano, ano pambabayad nyo pa? So tayo, para mapunuan yung kakulangan ng budget, mangungutang tayo. Eh hanggang kailan bago nila makita na hindi umuulad ang ekonomiya natin. Grabe po. Kasi ang ayuda talaga, ayuda Dehin Bukiki, Ayuda, at pa-concert. Yan talaga, kung yan lang ang aasahan natin, hindi kikibo, lilipas din yan. Magbibigay lang ng ayuda at magpapakonsert. Wala pa pong umunlad na bansa na namuhunan sa pag-ayuda. Kaya nga ayuda eh. Pansamantala. Tahimik din yung banateros. <laughs> Wala yata. Nagpahinga yung banateros, no? Hindi yata sila nagla-live ngayon. Wala akong nakikita. Kaya alam ni Kimbot ang de deficit. Kasi <laughs> si Dan, ano yun? Mainit to si ano? Travelers Brother travel <laughs> Hay, nako. Ingat-ingat po tayo mga vloggers. Ayan po mga leaders po natin yan. wag na po natin. Huwag na tayong mag ano sa kanila. ah ganun talaga. Hindi naman iisa yung samahan natin. Iba-iba pong grupo ang naniniwala kay Tatay Digong. Di ba? Wala pong wala pong isang grupo na magsasabi na sumanib lang kay sa amin at kami ang totoo. Bats, di pa nila pakikailaman si PBBM until matanggal si BP kasi talagang madaling ma-impeach si PBBM. Mental, emotional, financial, incompetence issue. After Sara, BBM, tapos President si Romualdez. Hindi <laughs> po nila kaya si Sara Duterte. Marami pong bibigay. Alam nyo, after po ng 2025, asahan nyo na po yan. Siyempre, kailangan pa nila ng pondo ngayon. Lahat po ng mga tatakbo niya. Eh, Saan nyo na magbabaliktaran ng mga governor, mayor, kay BP Sara. Tawanan dito, ginagawa namin laruan troll. Sir, bad, si Saldi ko ang nagsabi na magnanakaw si BP Sara. Ay, natalakay naman na natin yan. Na magnanakaw si BP Sara. Yun na nga eh. Ano yun Nakaw. <laughs> Wala. Tinalakay natin yan eh. Pero wala naman nasabing ninakaw. Ang sinabi lang, biruin mo yun, ginasos in 11 days. Ganun pa rin eh. Tapos dapat niya ipaliwanag. Bakit ayaw niya ipaliwanag? Nasa inyo na nga yung report ng COA. Hiningi niyo na nga eh. Hiningi niyo na nga yung report ng COA. Gusto niyo pa ipaliwanag sa inyo? Kung hindi niyo naintindihan, meron kayong mga auditor Alam po kasi ni yan eh. Hindi naman po sila magbabasa niya. Ang dami po nilang tauhan, promise. <laughs> eh, contractor yan eh, di ba? O di may auditor din siya. Naunawaan po nila yan. At wala po silang nakita na ninakaw. Insinuation lang. Binabaliktad nila. Akala kasi nila maluloko ang mga tao. Eh, pwede maloko yung tao noon. Nung wala pang social media, tignan nyo naman, na-expose natin kung anong uri ng media meron tayo, di ba? Magtanong kayo trolls ng maayos, pwede kayo mag-comment dito. Bawal bastusin may-ari ng channel. Bawal pambobo sa taong bayan. Alam sir ba dong tama sir pag pinagdasal ng maisog ang KOJC? Napanood ko, sabi naman, hindi sa hirap lang ng buhay, di makapunta sa Davao, walang pamasahid, di ba? Ako, hindi nga ako nagpunta sa Dabaw eh. May sisita ba sa akin? Wala akong problema dyan. Kahit masabing, hindi ka naman sumuporta, hindi, okay lang. Ano ba naman, talaga naman hindi ako pumunta ng Davao. Ito ako pupunta eh, wala <laughs> Ganun lang talaga. Yung ba nila sa mga maisog? Ano ba yan? May pondo ba yung mga maisog na yan na, na anytime pwedeng pumunta kahit saan? Eh baka yung mga naninita baka yung mga naninita sa hindi pumunta maisog eh. Baka may budget sila. <laughs> Kaya nga po, ang maganda niyan, palipasin lang nila yan. Maganda rin yan, manood lang kayo. Kasi pag hindi rin naman nila nilabas yan, lalabas din sa ibang parte ng katawan niya. <laughs> ang linaw na kasi yun sa maisog, di ba? Ayon sa KOJC, hindi sila dadalo. Sa, o oh, di tapos na. Eh, may gustong magpahaba eh. Gusto pang paliwanag kung bakit hindi dumalo. Boss Bas, may gumagamit kayong T-Virus. Pinunit din at sinunog yung pick niya. Tapos pinaglamayan. <laughs> pinaglamayan. <laughs> na may alay na pansit, tinapay kape. Kandila sa picks niya. Katabi ang jars. Si Daryl Yapan nagpost. <laughs> hindi, wala nang ano, no? Wala, walang sense daig pa ni Lenny to si ano eh. Hirap na hirap siya eh, no? Hirap na hirap siya makakuha ng... Ah, in fairness naman kay Lenny, di ba? Nung panahon na si leni ang kalaban natin, talagang nakakaasar kasi lahat ng gawin ni eh, pinipicture ng media eh. Gumagawa talaga ng <laughs> discarding. <laughs> Badong, kaya mo bang suportahan si Kibuloy sa kinakaharap niya ngayon? Hindi po. Paano ko masusuportahan? Di naman ako abogado. Tandaan niyo po, nakakulong na si Kibuloy. Ano ba masuportahan ko diyan? Vlogger po. <laughs> Rally nga, hindi ako maka-attend. Ah, ma nagiging tapat lang ako sa inyo. No? Abogado na lang po ang makakasuporta diyan. Kasi nasa korte na yan hindi hindi po tayo yung nagmamag ngayon pa ba ako mag mag hindi Duterte po ako. <laughs> Nalilito kasi kayo hindi po pare-pare yung mga tao yan. Magkakaiba po tao yan si Kebuloy, si Roque. Magkakaiba po silang tao. Ang sinusuportahan ko po si Duterte. Kung sila sumusuporta rin kay Duterte, pare-pareho lang kami sumusuporta kay Duterte. Ganun po yun. Hindi po yun. <laughs> Yan mo boss, tignan mo kung maka, kung ma amend ko ticket ko. Mag-layover ako dyan sa kota mo kahit sang araw lang. Naku, wag na. Tumuloy ka na ron. Baka mapasubo -ma ka pa rito. Mag <laughs> maglilinis. <laughs> maglilinis pa ako ng bahay. Paglilinisin <laughs> mo ba ako? Tamad na tawad nga ako maglilis. <laughs> Rodolfo po seryo, hindi ako kaanib niyan pero naniniwala ako sa kaugupkan ni Barbil at ni Diwata. Paluwas na si nung amikers pala. Ingat safe journey. Dapat ang ikulong si Marcos na magnanakaw, hindi nagbabayad ng taxes. Sir Vance, pwede mo po ipaliwanag why nagtampo din mo na si Ka-Erik sa Maysog. Si Ka-Erik na. <laughs> Mamaya, mali pa interpretation ko eh. Hindi po ako sanay na ano, mag-interpret po ng mga... Interpret ko pa yung mga Duterte pero hindi po yung mga ibang tao. No? Hindi po ako Ah, uh, Duterte po ako. <laughs> Kung sila Duterte rin, pare-pareho lang po kami Duterte. No, hindi hindi na, nalilito-lito kasi kayo. Natagal ko nang sinabi yan. Matagal na natin pinapaliwanag yan. Eh. Nagtalo pa lang yung banateros at bisdakeros eh. O oh, hindi ako, pwede naman ako magpapa, magkakampi sa dalawa eh. Hindi naman. Duterte ako tapos.